morning guys. Ngayon pupunta natin si Tatay Nano. Bisitahin natin siya. Ano sa dulo yung nakapulang. Bumili ako ng ng merienda niya. Shake at saka donut. Ayan. Nagpipray, lagi nagpipray si Tatay Nano. Tingnan natin. Ayun. Hindi niya alam, nandito pala tayo. Kawawa naman. Sana marinig to ni Idol Rafi, makikita to. At matulungan siya para makauwi. Ito yung mga gamit ni Tatay Nano. Tungkod niya. Hintayin muna natin matapos yung mag-pray. Matagal-tagal ito mag-pray. Malapit siya sa For Pure Gold. Ito papuntang Sukat. Ito papuntang Baclaran. Doon papuntang Baclaran. Dito si Nanay Nano si Tatay Nano naglilimos. Sana kahit may makasama niya mga artista sa noon, sana matulungan man lang siya sa kalagayan na ngayon. Tingnan natin hanggang matapos. Ibibigay natin ito Tatay Nano para makapag na siya, makapag-merienda. Hello Tay. Tay. Ha? Mahalaga siya yan. Oo, sige. Mamaya na daw. Kasi kailangan niya magdasal. Kasi mahalaga daw ang dasal sa kanya. Tatapusin niya muna yung pray. Hintayin mo natin matapos yung dasal niya. Kailangan daw niya magdasal. Bigayatin kita Tatay Nano yung mga. Tay! Kamusta? Ito may binili akong ano ba ito tawag dito? May binili ako para sa'yo. Ay, kamusta kay Kuwan? Kay Kuya Rap, kay Busing, kay Si Rapitol po? Oo. Wala pang balita eh. Kasi hindi pa niya wala pa siyang balita eh. Si Kuwan natulungan na eh. Si Jan Regala natulungan na eh. Oo nga eh. Ayan, magawa tayo ng paraan na matulungan ka rin. Hindi mo na kumaasay kan. Kaya nga. Inadahan ko siya. Siya, inadahan ko. Jesus na lang no? Siya ang adahan ko eh. Kaya nga. Pero sana nga Asahan niya mga tao. matulungan tayo ni Rapitol po. Siya na bahala. Oo nga eh. Siya na ko ilagay. Oo. Oo. Siya ang bahala. Kung hindi naman si Kuwan, ang bilis. Si aktor, si Jan Regala. Oo. Agad-agad. Kaya nga eh. Hayaan mo, baka matulungan ka rin. Paghahanap tayo ng paraan. Sana nga. Oo. Pray lang tayo, di tayo. Huwag kayo mawala ng pag-asa kay Jesus. Sana nga po. Oo. Sana nga pansin tayo ni Sir Rafi. Yun ang inaano ko ngayon eh. Lagi ako nagko-comment doon sa ano niya. Salamat naman. Oo. Salamat brother o kapatid. Kay Bathala. Ikaw maniwala ka brother. Ang Diyos ay marami kasi ng reliyon. Anong tunay na Diyos, brother? Tunay na Diyos? Oo.
Para sa akin si Papa Jesus. Ha? Sa akin, Oo. kasi Katolik ako, Oo, si Papa pero Jesus. alam mo, Oo. ang sabi ng iba, ang sabi nila, Diyos, ang Diyos si Kristo. Oo. Oo nga, si Kristo ang Diyos naging material. Pero, sa isipan ko sa sarili ko, ang Diyos, Espiritu, dati Kristo naging material na nagsamantala muna sa lupa. Oo. Siya ay sinagod sa krus, namatay, inubos siya ang kasalanan ng mga tao. Siya ang kasalanan ng mga tao, naging kunti na lang. Siya nagtubos at pumunta sa pinarian na langit. Oo. Pinarian at pinakaya ni Bathala ang kanyang ama. Oo. Ang Diyos ay Espiritu, hindi natin yung nakikita. Pero nakikita tayo, siya hindi natin nakikita. Ang nakikita siya ang Diyos nama, ang may mga third eye, kita. Kung palagi niya kakausap, ang third eye na pupapasok sa katawan. Yan talaga. Ang Diyos, natandaan mo, Espiritu, ang Diyos. Kaya nga. Diyos, Espiritu, ang pag dito sa lupa, materialistic. Naniniwala ka, Brad, si Lucifer ay anghel. Ha? Brad, Naniwala ko. Kasi anghel talaga yun. Nakita na. Oo. bakit naging demonyo siya? Kasi sinuway niya si Jesus, di ba? Ha? Sinuway niya si Jesus. Si Lucifer, gusto ni Lucifer, maging Diyos. Gusto niya maging Diyos. Gusto niya maging hari. Oo, maging hari, maging Diyos. Ayan. Ayan nga yung taga-buhat niya, no? Guys, ayan yung taga-buhat ni tatay na, no? O, sige na, kuya. Saan kayo? Saan mo dalhin yan? Yung mga damit ni tatay. Oh, sige. Siya si Toto, yung taga-buhat ng mga gamit ni tatay. Saka, yan. Sige na. Sa baba? Oh, sige. Okay na. Igatid nyo daw una yung gamit. Yung ano. Mabait tong si Toto. Yan. Yung tulungan niya. Ilagay doon sa baba. Ayan. Sakay na si Toto. Sakay na si pala si ano. Patay na ano. Tama niya. Ang bait talaga yung tatay, no? Ayan. Ayan pa, may ano pa, oh, yung binili kong ano. Kumain na kayo? Kumain na kayo? Ba't pawis na pawis ka, oh? Nagpabike po ako. Ah, Alaga ko yan. kaya nga ba, nung isang araw kasi nakita ko to doon, oh. May nakahiga sa kalsada. Bibinigyan ko ng damit, saka ano, tinapay. Ayaw mo gumising, inigising kita eh. Bakit ayaw mo gumising? Wait ako nun. Bakit? Kaya mo sa kayo. Oo. Binigising kita eh, ayaw mo gumising eh. Ay si tatay oh. Hindi mo sinamahan si tatay dito. Uy, Siya lang mag-isa, ikaw lang mag-isa dito, di ba? may kumasaksak ako. Oo. Bantay mo si ano dito. Galing